Technics stereo receiver power on. Technics stereo receiver power on. Malakas to kasi 100 watt channel, built-in ano na siya, equalizer tsaka may loudness. So subukan natin magpatugtog. Buong tunog niya, oh. Equalizer niya gumagana lahat. Button. May preset din siya, sarili. May loudness. Loudness on. Balance. Left. Right. Watts per channel to into 8 ohms. May mga preset yan. 1 2 3 4 5. Ano tumunog, ano? Equalizer na. Complete FM station, pero yung FM niya medyo mahina, pero nakakasagap. Wala na stasyon. Ito tumunog yun. BCR, BCR2, CD, tuner. Oh, Pono. Sa BCR1 tayo eh. Okay na yan, okay na yan. Okay na to?